Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Hello po, Uncle and Tita. Ang akin pong katas ay tungkol sa asawa kong si Eddie Boy. Wala pa po kaming anak. Ang asawa ko po, bilib ako sa kanya kasi napaka-madiskarte. Dati po siyang pintor. Namamakyaw po siya pag may magpapapintura ng bahay o kaya building o kaya anumang establishment. Hanggang sa dahil gamay niya na ito ay naisip niya pong magnegosyo ng pintura. Nagtayo po kami ng maliit na tindahan ng pintura. Nung una, kami-kami lang po yun, dalawa kol. Hanggang lumaki po yung pwesto namin at lumipat kami sa Valenzuela. At nagdagdag na nga po kami ng mga tauhan, isang taga-timpla at isang tindera. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, nakapahinga din. Ang daming bumibili. Sige po, May salamat hahabol po pa sa- kaya. Sakit na ng likod ko. Ay, pahabol bago kayo Ayun magsara. na nga. Ah, Pasara na po kami eh. kuya, boss yan. Ano ka ba? Engineer Kahit yan. na eh, dapat kanina Engineer! pa. Gusto niya talaga pag nagsasara na ako ng bintana. Bintana. Pintura do bintana. Ay, tiga lang. Yun, puti, tapos itim, ganyan. Nadagdagan mo na lang. Sige, engineer. Para saan po ito? Ano pong brand? Ah, Boysen o Davies? ah, O ano yung Rain? Reno Shine. Rain or Shine? Ano yung rain? Hindi, yung Lotus lang. Lotus. Yan. Sige. Ilan pong galon? 3 galon. Ano ba yan? Hahabol lang 3 galon. Habol lang 3 galon pala. Tagal lang, para di ka na mahirapan dyan. Arya! Yes, sir. Oh, ikaw na mag-asikaso niyan. Ha? Okay, sir. Ako na po. Sir Canor, dating gawi po ba? Dating gawi. Dating gawi Kaya- po. Ang gwapo niyo po ngayon. Kaya nga ako dito bumibili kasi nandiyan ka eh. Akala ko dahil nakaka-discount. Magkano po, sir, magkano i-discount natin kay Sir Canor?
Bigyan mo 5%. 5%? Oh, sir, Salamat siya. Bakit may wala discount ka daw po, 2%. Happy for you. 5% yung sinabi. Sabi, pinag-control yung pintura. Sir, kamusta na po yung anak niyan, doktor? Ha? Huwag ka na doon. May girlfriend. Tinatanong ko lang. Ako, biyudong buhay. Kasi walay na kami nung nanay ng anak ko eh. Kaya dito ka na sa akin. Nakapagpara nga ako ng doktor eh. Pero gusto ko pa pong mag-anak ng 5 eh. O, kaya ko pa naman. Ikaw naman yung mga anak, di naman ako. Ay, ayusin mo na yan. Bilisan Sige mo. na, Arya. Mag-aayos na ako ng kahaha. Tapos, ikaw na dyan bahala ha sa customer. Sir Canor, si Arya na po bahala sa inyo. Yes, madam. Mas gusto ko nga siya, Ako na madam. bahala po kay Mang Canor. Mang Canor, yung kamusta po yung tito ng pinsan mo na Wala namin mong kinakamusta. na engineer. Ako na lang kamustahin mo, ha? Kamusta ka na po? Okay lang. Mahal, mauna ka na umuwi kasi may darating na stocks. Oh, hindi tayo Oo. sabay ngayon. Motor na lang ako. Diyan naman yung motor din. Nauna na ako kanina bukas, di ba? Sige, pero sabay tayo kakain pag uwi mo? Busog pa ako eh. Pwede naman. Ikaw, magluluto ka pa ba? Tingin ko nga, may sakit ka ba? Wala. Ba't ka mag-OT dito? Sabay naman tayo lagi umuwi. Hindi, yung may darating kasing stocks baka dayain tayo ng mga tauhan natin. Hindi naman tropa ko nalugi sa ganyan. mapagkakatiwalaan naman yan si Bong. Mahirap na. Bong, di ba? Madam! Oo, madam! Ako na bahala O, mo nakikinig siya kahit bulungan lang tayo. Hindi. Mahirap na. O sige, ingat ka ha. Uuwi na ako at magluluto pa ako. Kumain ka, mag-aadobo ako, dadamihan ko ng suka, ha? Sige. Tsaka, yung kotse pala, pinakarwas ko na yan, ha? Para hindi ka Ako ang mag-uuwi. Ikaw na mag-uwi, magmotor sige, na ako, sige. ha? Love you. Love you. Ingat ka. Ingat ha. Mm. Bye-bye. See you later. Hi, mahal. Andiyan ka na pala. Di pa ako kumain na. Antay kita. Ha? Hindi ako makain Sorry, late na Hinantay natapos. kita. Okay lang. Hinantay naman kita. Busog na ako Wala akong ganang gabi Dili. na may tataba ako nito. Busog ka na? Oo, Kumain ka? wala akong gana. Nagkape-kape kasi ako kanina doon sa Saka tindahan. nagkape eh. Hindi ka naman uminom ng kape na hindi ko timpla. May natira pa yung tinimpla mo kanina. Ininit ko na lang. Bago ako umalis, nalikpit ko yung baso dun sa tindahan. Nagtimpla ulit ako. 3-in-1 na lang. Paiba-iba. Yung timpla ko, hindi Di, naubos. wala Tapos akong- nagtimpla ka ulit ng 3-in-1. Ano At saka ba issue ba yun? iniintay kita eh. Nakatulog na nga ako sa gutom eh. Kumain tayo, sandok ko kahit konti. Ayoko na Sabay nga tayo. kasi matutulog na Baka pang mangyari sa matutulog kong busog. Ganito, baunin na lang natin yan bukas sa tindahan. Di pa yan bukas? Sure ka? Adobo naman yan O di na rin ako kakain. Buti ka kakain. Hindi naman ako sanay nang hindi tayo sabay Sige, kumain. Gabi na rin naman para ma-diet ka rin. Kumain. Bakit mataba na ba ako? Wala naman akong sinabi. Ito naman. Maliligo lang ako. Parang iba yung init ng ulo mo. Maliligo na muna ako. Sige na nga, ano nangyari dun? Call and tits. Alam niyo, dahil sa tindahan namin na yun, nakabili kami ng sarili naming kotse. Dahil sa pagsisikap naming mag-asawa.
dami ko pong pangarap at pangarap din yun ni Eddie Boy na mag-branch out kami. Tapos magkaroon pa ng ibang tindahan sa ibang lugar. Tapos syempre ang goal, makabili ng sariling bahay. Nakatira po kasi kami sa lumang bahay ni Eddie Boy. Daming pangarap na yun, no, nakalista. Pero, Boss, mag-early out ako, boss, ha? Pinayagan mo na ako, boss. Si, ako na bahala magtimpla kung may habol ako. goodbye, Bong! See you next life! Hoy! Buhay pa ako! Nauna na si... Mahal, nauna na si Bong, ha? Pinayagan ko na kasi hindi naman yung pala absent, eh. Tapos na rin ako magbilang. Tara na. Tara na. Tapos na. Magsasara na. May darating na Si naman Arya na stocks, eh. Wala si Bong, oh. Si Arya magkakarga ng mga pintura, eh. Pag matapon yan. Dumating kanina yung stocks na nakalista sa Hindi, may atin. habol pa nga. May habol pa. Sino nagsabi? Anong sino magsabi? Na Supplier! ako nakakatanggap ng text ng supplier, eh. Paano may iba? Hindi, may tinry akong pintura. Try ko lang yun, pero Bakit di mo pinaalam? Kailangan kong i-record yun sa book natin. hindi naman sampling lang yun. Dami mo namang tanong. Mahal business to. Seryoso tayo dito. Hindi Wala tayo- naman ako nilabas sa pera, eh. Mahal, hindi Tropa ko yan. sinasabi, pero para malaman natin kung magkano yung labas at pasok dito na pera Arya, at saka pwede doon ka muna? stocks. Ano nangyari? Mahal, yun yung protocol nating dalawa. Never pa tayong nagbago ng protocol. Hindi nga, sampling lang naman yan. Mauna ka na lang. Tara, sabay na tayo. Huwag na Magluluto nga. ako. Mauna ka na. Tsaka, Uy, pinalambot hindi ko ko pwede na eh. iwan yung motor dito. Baka mawala yan. Dadaling ko na yun. Umuwi na nga tayo. Pinalambot ko na yung baka, napalambot ko na. Busog pa ako. Kumain tayo ng marami kanina, eh. Kaya, sige na. Ikaw na lang. Sigurado ka? Antayin kita na ako kakain, ha? Sige, sige. Sige. Ingat. Arya, ikaw na bahala dyan, ha? Of course. Sige po, ma'am. Eddie boy. Gusto ko tinatawag ko yung pangalan ko. Kasi pag andyan si madam, tawag ko sa'yo, Sir Eddie. Pero pag ganito, baby Eddie boy. Wali ka, Arya. I love you, baby Eddie boy. Wali ka dito. Eddie boy. Arya. Ay, mahal. Hindi ka ba natutulog? Kakagising ko lang na paidlip na ako sa gutong. Kakain tayo sa'yo. Ang sarap ng, pinaksiw na pata. Tara, kain tayo. Sasandok na ako, ha? Gabi na eh. Kain pa talaga kahit gabi. Sige, Ay sige. ko. Kain tayo. Hindi mo ako kinis pagdating mo. May pintura pa ako eh. Bakit Ang parang alat naman ito. ang tagal mo nakauwi? Padaan ako kaya pare. May nasikaso lang. Anong ginawa niyo? Ang dami mo namang tanong. Pati ba naman sa kumpare ko, tatanungin mo kung anong ginagawa. Doon paring Brandon. Ay paring Miko. Di ba natin ginagawa yun? Di ba chinachat naman natin ang isa't isa kung may Parang dadaanan? Carlo. Bakit
Bakit galit agad? Tinatanong ko lang kasi ginagawa naman natin yun eh. Hindi ako galit. Ang dami mo kasing tanong eh. Papagod na nga Bakit ako hindi magtatanong? Yun naman, gano'n naman tayo eh. Tinatanong mo kung saan ako galing, anong ginawa ko. Hindi mo ako tiyunat eh. Hindi nga kita matawagan eh. Asan ka kanina? Ano, asan? Nandun nga. Pagkatapos kong mag-inventory, yung tako na pare. Yun lang. Tsaka, may pag-uusapan tayo, may tatanong ako sa'yo. Ano na naman yun? 2 months na tayong sobrang daming customer. Oh. Sobra talaga. Ang daming lumipat sa ating, yung kondong tinatayo dun sa atin umu-order. Ang dami nating naging suki 2 months ago. So, ibig sabihin, ini-expect ko, tong quarter na to, quadruple yung sales natin. Mahal, bakit ganun? Pantapat lang yung bayad natin sa supplier. Wala tayong tinubo. Ikaw naman naganda ng pera, di ba? So, Baka wala kinuha ko? Hindi, baka may hindi pa tayo nasingil. Yun lang yun. Pag nasingil natin yan, buo-buo yan. Nakakatawa naman. Parang wala kang tiwala sa paniningil ko. Ako naniningil sa kliyente. Ikaw pala naniningil, ba't ako tinatanong mo? May nawawalang pera. Tapos tingin mo akong kukuha? Mahal, sino ba tatanungin ko? Alangan si Bong, tayong may-ari ng tindahan na to, tayo mag-uusap dalawa dito. Hindi kita pinagbibintangan, sinasabi ko lang may nawawalang 450,000. At dapat sabihin ko yun sa'yo kasi hindi yun... Buo? 450 na wala? Oo, 450. 450. Hindi lang 10,000. Kung 10,000, sige, paluwalan ko may nag-deficit. Pero 450. Wala akong alam dyan. Ba't ako tinatanong mo? Ikaw nga yung nag-aasikaso ng sales, di ba? Mahal, tinatanong kita kasi sino tatanungin kong iba? Kasi Ayusin mo. ang ine-expect kong sagot mo, hala, sige, gawa natin ang paraan. Okay lang yan. Pero parang feeling mo pinagbibintangan kita. Hindi kita pinagbibintangan. Ano yun? Alam mo, nagbabago ka na. Tindahan ko, nanakawan ko, ano yun? Wala akong sinabing ganon. Parang papunta na rin yun dun Pinag-uusapan lang natin dahil tayo yung may-ari. Ewan ko sa'yo, pagod na pagod ako. Alam mo, tuwing lagi ka na lang OT, hindi ko alam sino ino-OT mo. Ang dami nang nagbago sa'yo, hindi mo na ako dinedate. Dati once a week may date. Ngayon, asa na? Lalaki ba yung tindahan natin kung hindi ako nagpursige? Ang layo. Kini-question mo Ang ngayon, layo. Sinasabi ko, nag-OT ka dun sa shop. Isa lang naman supplier na nagbibigay. Ewan ko sa'yo, dami mong satsat. Bahala ka na nga. Di boy! So ano? Ano na naman? Ngayon, pera ngayon, Arya, ano ba? Tinatanong lang kita. Sumagot ka lang na maayos. Sige, papakinggan kita. Ano? Saan kayo galing ni Arya? May Magkaangkas pinuntahan kaming... Magkaangkas kayo sa motor, hindi mo ako in-update? Ugali natin yan. Mag-boyfriend pa lang tayo. Ina-update mo ako saan pupunta. Ngayon, yung tindera natin, tsaka ikaw, umalis nakamotor, magkaangkas? Ano masama doon? Sinama ko lang kasi may pupuntahan kaming supplier. Di ba hindi... Nanginginig na yung laman ko. Sagutin mo ako ng totoo! Ano naman ang totoo? Ano bang gusto mo? Paalisin ko yan? Gusto talaga. O sige, paalisin ko yan. Yun ang gusto mo. Tapos ang usapan. Okay na? Sigurado ka? Kaya mong paalisin? Oo, paalisin ko yan. Yan ang gusto mo. Magkakalabasan pa ba tayo dito ng resibo? Ha? Oo nga, paalisin na nga. Tapos na. Okay ka na. O sige, paalisin! Paalisin! Tapos. Dami nang nagbago sa'yo. Ewan ko sa'yo. Wala na sa lugar yung pagsiselos mo. Ano? Ewan ko, wala na akong sasabihin. Tahimik na lang ako.
Metro's #1 Love Radio. Basic!